Good morning, Master. Ito, isa na naman yung ulit ang ating Gagawin. Oo. Ang issue po nito water pump. Overheat. So, water pump. So, ayan po yung babaklasin natin ngayong araw na to. Tingnan natin kung gaano tayo ang abutin tayong tanghali dito sa mainit na pwesto. Ayun po yung mga tropa natin, mga nagbabasta. Shoutout po kay Engineer Tabas. Engineer, Ayan. kumusta na yung Fortuner natin? Ayan. Ayun po. Scout po muna natin yung paligid. Ayun po, si Master Erwin. Saka Si Master Putin. So ito po yung mga Master Putin. sekretary ni Engineer. Putin. Good morning po mga ate. Parang malungkot, tila hindi pa po mga nag-aalmusal. Okay. So ayan po. Good morning. Simulan na ho natin yung trabaho. Kanina po, galing tayo ng Marikina. Tinulungan po natin yung isang kaibigan natin na pinuntahan po namin kagabi. Naabot na po kami ng gabi. Yung pagkakabit po nung pyesa dun sa Honda Dimension D-Series. So, ito po ngayon gagawin natin ngayon. Okay. Trabaho muna, mamaya na yung video. Okay, ayan na po. Aha. So, natanggal na ho natin yung LC. Hindi ko talaga natin actual na nakita kung paano tanggalin. So, ayun na ho. Tumutulo na yung tubig niya sa ilalim. Magbabaha na. So, ito po yun. Yung pinaka water pump. Ayan po. Ito, boss. Yan. Tumaplis pa yung tornilyo na yung hélice nun sa radiator. So ayan, dito po yung nakakabit. Aha, madilim. Hindi kita. Hindi kita yung pinagbaklasan. Gawa ng walang ilaw. Oops. Ayan, mga tropa natin. Walang araw na di masipag. Daig pa, nakakobra. So, ayan po. Ayan. Ayan, may ilaw na. Para kasi Diyan ho natin kinalas. Ayan, kaya tumulo na ho siya doon hanggang ilalim. Pati yung belt, binaklas na rin po natin. Okay. So, ayan, mamaya naman po. Lilinisin natin yung pagdidikitan. Master, ano ang gagawin? ayun, palitan natin ng water pump. Papalitan po pala ng water pump yun. Bago po pala ang kailangan natin. Kala ko, i-build upan lang natin. So, ayan. Kumbaga, mahina na yung makina niya. Ayos. So, mamaya naman po ulit ibang detalye. Ayan po si Boss Erwin. Boss, nakaluto na ha? Yes! Ayos. Alright, that's all. Mamaya, bibidyo rin po natin yung paano tayo magkakaroon ng boodle fight. Boodle fight. Ayan. Kasama po natin yung mga angels. Ayan. Sama natin yung mga angels mamaya sa boodle fight kung sasabay sila. Okay. So, ayan mga kayanggans ha. Pause muna tayo. So, ito yung water pump. Karton na lang ho, napakita natin sa inyo. At saka yung image. Ayan si Master.
Sabi mo yung puti yung... Ayan, ay kabit na po natin yung bagong water pump. Yung pong makintab na yan. Yan. So, hindi po natin na-picture ang kanina o na-video ha. Pero okay na po siya. Naigpitan naman natin lahat. Ayan na yung Hindi maniniwala yun, bro. LC. Bago yan, di raw masira yan. Yan. Okay, yun siya idol oh. Look out. Tayo. Look out ka dyan idol. Baka may tumagas ha. So, kinabit na po natin yung LC. Wala pa po yung mga belt. Tingnan natin kung paano natin padadaanin yan. Okay. Belt na kasunod. Ayos. Sir. Ayun po. Engineer. Ayun po. Belt na lang ang kasunod. Madali na yan. Padulusutin lang sa LC. Okay. Ayan na. Kakabit na po ni Master. Tayo sa kabila. Ha? 1-6? Ah, sige boss, sige boss. Pakuha ko na maya. Ikot. Pasok na dyan. Ayan na. Alright. Pumasok na po. Okay, dalawa po yung fan belt na yan. Ay, isa pa lang ho yun ay kakasa natin. Maya maya yung kasunod. Pagka lumapat na. After naman po dito, mayroon naman po tayong dadaanan pa rin mamaya. Malapit po dun sa baluarte ni Master sa may Cypress off-road vehicle 4x4. Meron po tayong in-upload nun ang naging problema, nagkaroon po ng copyright, so dinilit po natin. Mamaya bibigyan po natin ng maganda-ganda dahil magbababa po tayo doon ng cylinder head, Master. Oo. Okay. Cylinder head po, gawa po ng nausok yung sasakyan na panlaro. Okay. Mamaya kakain po tayo. Nagpabili na si Angel ng manok. Saan si Sir? Wala doon. So, ayan. Okay na po. Sinahanda na po natin. Sa ganon. Isusulit na po yung tubig niya. Para malaman din po natin kung meron siyang tatagas sa ilalim. Medyo okay naman po siya. Ito naman po yung pagkakadikit. Okay, tapos naman po tayo sa isang ating project. Isuzu. Isuzu Canter po yata ito.
thank you, thank you. Po, yung pinuntahan natin, kay Engineer Lucas Builder. So, ayan, tapos na po. Magtatanghalian po muna tayo. Silipin po natin sila. Ayun. Sige, boss. Ayun. Sige po. So, ayan, magkakainan po muna. Sige, kain. Thank you. So, ayan, magkakainan po muna tayo. Mamaya na ho yung video. Budol fight. Ayos. Babasa pa kami niya. Kita bilisan mo, karang video ng video. Oo. Para sobrang mga video.